dun sa information, may 260 steps ito. So good luck sa amin. Are those love locks? I think it's new artificial reservoir or storing liquids or water, like rainwater. I'm not sure kung paano yung translate no. I think that's what sister is for. So, tingnan natin lang. Parang pag nahulog ka dito, lalabas ka sa kabilang mundo. Just. So yun, nadali yan. Baka particles. Gold particles. Yan, yung anak ko na parang geologist.
So, successfully nakapanik kami and now, pababa na kami ng Schlossberg. Konting kwentuhan naman tayo. Meron silang legend dito na sabi, it was the devil himself who created Schlossberg. Di umano, ipinangako niya to the people of Graz na mas patataasin pa niya yung Schlossberg. So, yung Schlossberg dito is yung their local mountain. Kapalit, nung unang soul napapanik dun sa gagawin niyang mas binataas na Schlossberg. So, nung lumilipad na yung devil over Graz, may dala-dala siyang napakalaking bato galing Africa. Nakita niya na may procession sa baba. So, Easter Sunday pala. And during Easter Sunday, wala siyang power over humans. So, hindi siya makakakuha ng soul. So, parang feeling niya na naloko siya, no? So, sa galit ng devil, binato niya yung pagkalaki-laking bato na yun sa taong. So, nahati yung bato into two parts. Yung mas maliit na bato, naging Alstein with its calvary. So, yung Alstein, pag tinaswake mo siya, stone. While yung mas malaking bato, yun yung naging Schlossberg. So, yun yung kanilang legend dito. So, ganito nga kasi yung nangyari nga sa akin. So, nung pumalik kami, nagmumaba kami, hindi namin alam kung saan pupunta na. Naligaw kami. Tapos baba. Which way? Is it left? This way. Or the right? And here comes Mikasa.